So what's up mga kapadyak? So it's your fucking vlogger again, Steve Blimco. So, anong oras na nga ba ngayon? It's already 4:50 yata, 4:55 in the morning. It's already 4:53 in the morning. So, What? saan niya ba punta ko? So magra-ride kami ngayon ng aking dads. What? Mula dito, pupunta doon sa Morsha. Kaya inihintay ko na lang kung anong oras to. Tapos inihintay pa namin yung dating ng mga tropa niya. Kaya abang-abang tayo mamaya. Bibidyo ko na lang yung rides namin. Punta Morsha. Ewan ko kung Morsha lang nga ba. What? Kaya abang-abang tayo mga kapadya. Tangina, kulang tulog ko pre. So, habang inihintay namin ng iba, we will be right back. Yun. So, ito yung gagamitin kong bike. Tangina, tingnan mo mukha to pre. Yan. This is a MTB 26er. So, ito yung in-order ko kahapon sa Shopee. Salamat Shopee. Tsaka, tangina, yan, seat post ko pinalitan ni Papa. So, this is a 27.5. Yan, meron din siyang katulad yung ilaw. Ito rin yung ilaw niya. Yan. At, ayun, 9K ata bilhin niya. Yun again, so what's up mga kapadyak? So, ito na nga pala yung troops. Yan, Rock Dateless Riders. Ayan si Paps. So pauunahan natin muna sila bago bago tayo sumunod dun. Yan. Ayun yung troops. Yan, yung may ilaw kay Papa yan. Kay Dads yan. So, babalik na lang ako guys. Video ko na lang yung ride namin papunta doon. So ito yung kasama ko. Konti lang kami pre. Kasi yung iba hindi nakasama kasi may mga lakad. So papalabas na kami ng Gonson. We will be right back again. Video ko na lang yung biyahe. So dito na kami sa Kansilayan. So papunta kaming andun sa huli ni Papa. So papunta kaming Kansilayan. So on the way na kami doon. Tapos ako nagli-lead. Di tangina. Ligaw kong ligaw. Joke lang. So ito na nga yung video mga pre.
So, nandito na kami sa Kansilayan, Morsha. Time check. 44 lang ng umaga. Nandito na kami Kansilayan. Ang aga pa, di ba? Yeah! Yan na sila. Hanot! So, bibidyo ko na lang ulit pagpapunta namin doon. So, nandito na kami sa Phil Rice. Walang katao-tao, pre. Yan yung kasama natin, yan. Yan yung kasama natin kanina, so... ang init. Ito yung ano. So, mula naman dito, ibibidyo ko naman papunta doon sa overflow. So, pasensya na kung ano, putol-putol yung vlog. Pero, sige. Yun, so nandito na kami sa ano tawag dito? Kubertano? Ewan, di ko alam. Ito yung pinuntahan nila ni Dads nung last time, nung yung bike ko pa yung gamit niya. So, ito sila. Yan, Rock Dateless Riders still. So, gear up na agad. What? Wow. Yan, ganda ng view, no? Kaso wala masyadong tao. Tapos, ewan, di ko alam kung ano. Pero maganda, pre. Solid. So, I will be right back. So, habang pumapadya kami, pag-usapan na rin natin yung bakit nagkaroon tayo ng ganitong ano, another content sa aking vlog. Kasi usually skate, di ba? Steve Skate Vlogs. Pero this time, tinry ko kasi naisip ko din, what if try ko rin ipasukin yung mountain bike, yung parang bike vlogging, mga ganun. And may kagroup ako sa Facebook. Shout out sa kay Pres Ramir dyan, tsaka kay Vice Ronald Dabitong. Isang malaki pasasalamat sa inyo kasi winelcome nyo ako sa grupo na hashtag Siklista6100. Proud member here, Boy Taklad. Pero sa susunod babawi ako, Vice tsaka Pres, kasi wala, gusto ni Papa kasama ko ride kasi ewan ko kung para may. So yun nga, no, papunta kaming Pilisa Tato, sabi ni Paps So sa mga ay tangina. Ito yung bike. So shout out sa kanino nga uli yun. Shout out sa mga members ng Siklista6100, Takbong 15, si John Michael, si Shit Happens Skate Crew, always yan, pre. Skate Rats. Sorry kung against the light. Yan, ang ganda. So ewan, gagawa pa ba ako ng bagong intro para sa bike tsaka skate, i-mix ko or hindi na, no? So okay na siguro yung skate vlogs. Tsaka ito special shoutout to. What? Special shoutout kay Babe. So shoutout kay Gracie John. Babe, ingat ka lagi. Mahal na mahal ka ni Kuya. Kuya. Mahal na mahal kita. Tsaka thank you kasi support mo kung ano yung
mga pinili ko, yung hobbies ko, wala, hindi ka against sa akin. Kaya doon pa lang sobrang swerte ko na eh. So, ayun nga. Bakit yung nga ba pinasok itong mountain bike vlogging na to, no? So, pinili ko to kasi wala lang, parang gusto ko lang i-share na try ko lang kung okay ba sa akin kung okay ba na mag mountain bike vlogging ako, makasasa iba't ibang tao makasama ko, kasi dito mas lumaki yung mundo ko eh. Hindi katulad sa skate, mas dumami yung tropa, yung tunay na tropang makakasama mo. So doon pa lang sobrang swerte mo na sa tropa na, sa mundo na ganito eh. Kasi bihira ka na makakita ng tunay ng troops. At yun yung makita ko sa grupo, tsaka dito sa kanila ni Papa. So sa mountain bike vlogging, pinili ko to kasi gusto ko lang i-share yung bagong hobby ko. Yung ito, nagbabike, nagraride, kung saan saan na nakakapunta. Kasi dahil sa mountain bike, kung sino-sino na yung nakakasama ko dahil sa mountain bike. Mayroon niya one time, ang sabi ko, NGC lang. Tapos nakapunta na kami kung pistuan. O, diba lang, gago. So, isang napakalaking pasasalamat, tsaka napakalaking pasasalamat sa kanya. Kasi hindi dahil sa kanya, wala tayong bike na mag-vlogging. So, tama ko ni Papa Pre! So, yun nga. Napakalaking pasasalamat kay Paps. Oh, may mga nagbabike rin, Pre. What? So, yun nga. Kung gusto nyo, sa mga gusto naman pumasok sa mga ganitong trip ng vlog, mga sports, no worries pre, kasi enjoy life. At least wala kang inaapakang tao, tapos nag-i-enjoy ka sa buhay. Morning! Tapos nag-i-enjoy ka sa buhay. Tapos ayun, katulad ng ganina, may nakikilala kang bago. Tapos morning. Tapos nagiging malay mo, makilala mo sila uli sa daan. Tapos naberya ka. Morning. Tapos naberya ka. Eh di may tutulong sa'yo. Kaya no worries kung gusto nyong mag-vlog ng mga extreme sports like this shit, mga skateboarding, no case. Kung gusto mo mag-vlog ng ganito, push. Yun, so hindi na ako naka-video pa uwi namin kasi putang inapagod pre. So sa mga sa mga nag-comment nung last post ko nung nagpabantayan kami sana na maka-video ako, hindi natuloy. Ito, shoutout to kayo guys. So shoutout kay Jude Adrian Bonda, sa grupo ko sa Cyclista yan, tsaka si Ismael, classmate ko yan pre, kay Stephen John, guwapo for life. Yok. Kay Sean Axel, kay Atel Dumangkas, sa grupo namin na Shit Happens, tsaka kay Jay Garcia, kay Carlo, tsaka kay Alvin. So isang malaking pasasalamat sa inyo. Stay safe, stay skate safe, tsaka ride safe mga kapadjak.